paninda ko, konti na lang. Tubo na lahat. Tubo na lahat. Yan. Apple, kat-kat, pungkan, dalandan. Tubo na lang to lahat mga ka-storage. Lumabas na ako galing Bestic Bill. Wala din sila Altin ah. Umuwi na yata. Walang mag-isa. Solo flight. Apple, kat-kat, dalandan. Solo flight. Si Mark Higasin. Punta na akong bayan. Bayan. Solo. May benta naman, kaso hindi ganun kalaki. Tama lang makakabili na uli ng stocks. Paninda ko tinaga. Apple, kat-kat, pungkan, dalandan. Solo ako, mag-isa lang ako. Tiyan mo, wala mga karito, hindi ang akin lang. What's up mga ka-storage? Solo lang ako, mag-isa lang ako ng puntang Bestic Bill. Isa lang si Mark Higasin. Solo pa nga. May hangover pa ako mga ka-storage. Kasi solo muna si Mark. Apple, kat-kat, dalandan. Dalandan, apple. Baby, apple, kat. Apple, kat-kat, pungkan, dalandan. Hindi muna tayo mga ka-idol dyan, mga ka-storage. Wala si Roji, wala pa nila. Ataw ka? Ataw? Kumita ka naman? Wala? Punta pa sa prutas. Dapat nagprutas ka na lang. Ganda kita. Apple, kat-kat, pungkan, dalandan. Dalandan tayo, dalandan. Pungkan, apple. Jahik na. Apple, boss, kat-kat, ma'am. Kat-kat, pungkan, dalandan. Ito, benta ko mga customers. Hindi ko pala. 1.5. Marami pala si Totoy. 1, 2, 3, 4, 5, Binigyan ka. Mga motor yan, dalawang tatay. Tinuturuan yung anak magmotor.
mo yan, ano, tumba. Yari. Bye muna mga ka-storage. Bye. Dito na ako mga ka-storage sa bayan. Panay na. Apple kat pungkan dalandan. Dalandan. Dalandan apple kat. Dito na ako sa Bistik bayan mga ka-storage. Dalandan. Ate, dalandan gat. Dalandan. Gat dalandan. Gat dalandan. Na mga ka-storage bagong paninda. Limar. Sampo lang pungkan, no? Sampo. Bangan, nilipita ko na rin. 500 na lang. Apple kat pungkan. Dito ako sa Dumalay. Di ako naglako ngayon. Hindi ako kanto sa kanto. Hindi muna ako naglako. Daming tao dun. Puno. Kaya dito ako muna. Apple kat pungkan. Napaninda ko mga. Malay Street. Medyo matumal pa. Kano lang benta ko, wala pang 500. Apple kat pungkan. Pare natin. Si Paul George. Yes. Gulo mo ah. What's up mga ka-storage?